Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Smaksyong morning po sa inyong lahat. Magandang umaga, Pilipinas. Smaksyong morning po sa inyong lahat. Ito na po ang programa ang Kia Kababaihan in Action. 24 na po ng buwan ng Disyembre. Ayan, at bukas ay Pasko, mga ka-aksyon. Alam po natin na malamang karamihan sa inyo yung mga nakikipagsiksikan ngayon sa mga pamilihan. Nasa public market. Namimili na ng kanilang panghanda sa Noche Buena mamaya. Ingat-ingat lamang mga ka-aksyon, pero habang ginagawa nyo po yan, at meron pang mga naiwan naman sa kanilang mga kabahayan, naglilinis, baka kasi may mga bisita pa po sila. Ayan, mga dayan. May mga bisita pa po silang darating ngayong araw na to. O kasi 'di ba minsan pag sa family, yan, meron ng pamilya ng mga anak natin o kaya nandiyan yung mga kapatid natin, pwedeng mahati sila, no. Merong mag-spend ng kanilang Christmas sa bahay ng kanilang mga in-laws. Vice versa, di ba mga ka-aksyon? So, alin dyan yung plano nyo ngayong araw na ito? Saan kayo makikinoche buena? Ito muna, samahan niyo po muna ako dito sa programang ito hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Action Dav Tibakay, sa Technical Department, Action Conrad Alvarez. Yan, makakapamasko yan bukas, di ba? Ha? O nga, Merry Christmas din sa'yo. Pero alam mo ba yung yung pinost ko minsan? Oo, Merry Christmas sa inyong dalawa. At syempre, Merry Christmas din sa mga ka-action natin, of course. Yan, baka may mga pabati po kayo, may i-add pa po kayong gustong batiin. Yan, open po ang ating text line 0922-852-1161, Facebook page DWCM, Action Radio Pangasinan. At syempre mga ka-aksyon, i-like nyo pa rin po, share itong ating Facebook page at ganun din ang Kia fan page. Bago tayo magpatuloy dito sa ating programa ngayong umagang ito isa munang balita. May nakahanda ng plano ang gobyerno kung pag-uusapan ay bilang ng doses ng bakuna na inisyal na ilalaan para sa gagawing pagbabakuna sa mga nasa 5 hanggang 11 years old na mga bata. Kasunod ito ng gagawin na pagbabakuna sa susunod na buwan para sa nasabing age group matapos gawaran ng Food and Drug Administration ng Emergency Use Authorization ang Pfizer vaccine. Sinabi ni Chief Implementer at Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na 20 milyong doses ng Pfizer ang bibilhin sa mga susunod na araw. 15 milyong doses dito ay itatabi nila sa mga bata. Inihayag ni Galvez na napag-usapan nila ito ni DOH Secretary Francisco Duque III at ng Secretary Francisco Duque at ng Department of Finance. Sa laging handa public press briefing kahapon ay sinabi ni FDA Director General at DOH Undersecretary Eric Domingo na kapag nakasecure na ang pamahalaan ng Pfizer vaccines para sa nasabing age group ay agad na i-roll out ang pagbabakuna sa mga ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ayan, mga ka-action, tuloy-tuloy na po tayo dito sa ating programa. So, hello ulit mga ka-action. Bagong tune in dito sa programang ito. Dahil ang pag-uusapan pa rin po natin, ayan, patungkol pa rin dito sa pagkain at ang ating kalusugan. Lalo po ngayon,
Dahil yung mga handa po natin, nandyan yung mga matatamis, mga maalat, matataba na mga pagkain. Baka syempre, dahil parang eto lang yung pinakasagana muna na uli. Na paghanda po natin, kailangan pa rin, paalalahanan pa rin natin yung ating sarili na take care. Asikasuhin po natin, ingatan po natin yung ating kalusugan. So, para maging ready ka pa rin sa iba pang mga handaan, ito kailangan daw bawasan natin o kaya magkaroon tayo ng panlaban sa pagkaumay sa ilang klase ng mga pagkain. Pero ang pinakanabanggit dito ay yung sa mga matatamis na pagkain. Nung last time, ang napag-usapan natin kung paano natin pipigilan na tumaas yung ating sugar intake. Ito didadagdagan din natin yung pangontra natin o kaya naman ano yung gagawin po natin para hindi tayo maumay doon sa mga kinakain po natin, lalong-lalo na sa mga matatamis na pagkain. Siyempre, alamin muna natin ano ba yung dahilan bakit tayo nagkikrave ng mga matamis na mga pagkain. Bukod sa nakasanayan na po natin na dapat meron at merong matamis tayong makakain para sabi nga mawala yung umay natin doon sa ibang mga pagkain. Nandiyan siguro sabi natin kanina yung mga mamantika na mga pagkain. O kaya naman siguro may handa tayo dyan na sabi natin baka malansa yung pagkalasa po natin, di ba mga kaaksyon? At lalo na ngayon sa mga handaan. May mga karaniwang dahilan daw bakit tayo ay nagkakaroon ng cravings o pananakam lalong-lalo na sa mga matatamis na pagkain. Unang-una sa binanggit, mga kaaksyon, hindi tayo nabusog doon sa kinain natin. Pwedeng hindi lang doon sa handaan, pero siguro sa everyday na kahit sa mga ordinary days ngayon, hindi tayo satisfied o hindi tayo busog doon sa kinain natin. Parang pwede siguro, maaari siguro na yung kinain natin hindi yun yung gusto natin, pero no choice tayo dahil yun ang available. O kaya naman, kinain natin ito kasi nagugutom tayo. Pero parang hindi nga kasi yun yung gusto mo. Pero para magkalaman yung tiyan po natin. Hindi sa no choice dahil yun lang ang meron. Pero ang gusto natin, ayan, may bagada na apisan maagas tayo, di ba? Magkaroon lang ng laman yung ating tiyan. So, ang tendency niyan, naghahanap tayo ng matamis na pagkain. Kapag kulang daw kasi yung ating calorie intake, ang natural na response nito ay ang paghahanapin tayo ng pinakamabilis na paraan para mapunan yung kakulangan nito, kakulangan ng calories. At bilang resulta, nagkakaroon tayo ng sugar or sweet cravings. Bagamat mabilis nga nitong nabibigyan ng energy ang ating katawan, hindi ito mabuting klase ng energy, lalo na kung labis-labis ang dami nito. Nadamihan natin na kasi nga matamis, lalo na ikaw yung tao na mahilig ka sa matamis na pagkain. Sunod dyan, mga ka-aksyon, hindi daw malusog yung kinain natin. Hindi siya isang healthy food yung kinain natin. Kaya uli, naghahanap tayo ng matamis. Kung ma-observe po ninyo, yung iba nating mga ka-aksyon yan, pag kumakain kayo ng chichirya, or iba pa na, ibang unhealthy food, parang hindi pa rin sapat yun. So, maghahanap ka pa rin. Pwedeng nandyan yung tsokolate o kaya naman yung biscuit, pero may palaman pa rin siyang matamis. Ubat kasi, no? Pag lumalabas tayo sa ay, walang palaman. Iwas ka doon sa matamis, di ba? Cracker lang kasi yung sa'yo, yung kinakain mo. Diba? Soda cracker.
Yan, ba't kasi, di ba mga ka-action, yung matamis kasi ang lakas ng tawag nila eh. Parang kapag dumadaan tayo sa mga, lalo na sa mga mall siguro, malapit sa mga kainan, parang ang lakas ng kaway sa atin. Diba? Yung iba, hindi nila ma-resist. Hindi nila mahindian. Kaya yan, bumibili, napapabili tayo ng matamis na pagkain. Kaya matamis na mga pang-merienda. Kahit na tinapay, sabi natin, hinahanap pa rin natin yung sugar-coated pa siya. O eto, sabi nga dito, hindi daw healthy yung ating kinain. Maaring nakakabusog ito sa dami. Maaring nakakabusog sa dami yung kinain nating meal, pero ang nakapagtataka kung bakit minsan ay tila nananakam pa rin tayo doon sa matamis sa kabila nung madami na tayong nakain. Kasi nga, hindi daw healthy yung kinain po natin na nauna. Maaring sinasabi ng katawan natin na hindi healthy ang napiling pagkain at para mabuo yung dami niyan, lalo na nung sabi natin calories kasi yun yung unang-una na kulang dyan. Bakit tayo nananakam ng matamis? Ayan, sinasabihan tayo ng katawan natin na buuin natin yung calories at magkaroon tayo ng cravings sa mga matamis na mga pagkain. Mamaya i-observe din natin ang ating mesa. Alam po natin pag ganitong Pasko, hindi pa ganun kabongga yung kahahanda ng mga ka-action natin eh. Kasi sa ngayon, yung iba tinutulugan nila tinutulugan nito itong Noche Buena sabi. Mga na lang, konti na lang talaga yung naghahanda, nagni-Noche Buena. Kasi minsan magtatanong ka nag-Noche Buena ka. Hindi, tinulog na namin after naming nagsimba. O kaya naman ordinary na araw na lang ito para dun sa mga iba. Pero meron pa rin namang mga family na nag-Noche Buena po sila. Though, ang pinaka-magarbo, pinaka-madami yung handa, pinakasaganang handa ay yung pagsalubong sa bagong taon. Diba nandun lahat? Makailang salad ba meron kayo doon sa bahay? Sa table ninyo? Yung iba may salad siya, na dalawang klase ng salad. Meron pang cake yan. Diba mga ka-action? Meron pang soft drinks. So ilang set na ng matamis na pagkain yung nandoon sa inyong mesa. Pero yung iba na hindi sila gaanong sa sweet, nauumay na. Pagkakita pa lang nun, nakuumay na sila agad. Eto din dahilan bakit meron tayong sweet cravings. Naging habit na po natin ito, nakasanayan na natin na merong matamis tayong makakain pagkatapos natin kumain ng yung main meal po natin. Kung inyo daw napapansin, yung oras, araw, okasyon at lugar, kung kung saan kayo kumakain ng matatamis, nakikita na daw, may pattern daw itong pagkain po natin ng matamis. Kung meron, ito daw ay dahil sa cravings natin na dulot na din ng ating nakasanayan. At pati yung katawan natin, sanay na niya na magkakaroon ng sugar intake sa nasabing mga okasyon. Tulad na lamang ng halimbawa na lang ng pag-inom ng soft drinks. Yung ibang mga ka-action natin, hindi kompleto yung kanilang pagkain, kahit almusal, tanghalian, o kaya naman hapunan, na walang soft drinks pagtapos, diba? Walang nakahain na soft drinks. Diba? Tingnan nyo, mas yan. Mas nadadagdagan pa yung cravings natin dyan dahil habang nanonood tayo ng television, eto namang si commercial. Etong si commercial ay nandyan na. Pinapakita niya na ang sarap ng samahan, mga ganyan. Na nandoon ang sarap ng kakainan kapag nandyan ang nakahanda. Merong soft drinks pa dyan. Iba-iba yung kanilang presentation. Iba-iba yung kanilang approach. Ayan, at naging habit nyo na nga yung magkaroon ng matatamis o kumakain kayo ng meron tayong sugar intake sa lahat ng mga okasyon na nabanggit po natin. Kung di man okasyon,
yung daily na ano natin, lifestyle na po natin. Hindi man kailangan ng katawan ng calories dahil regular na daw natin itong ginagawa, ay tila nakaprogram na ito sa utak natin. So, meron talagang part na doon sa utak natin na nagsasabi sa katawan natin na kailangan mo na ng sugar intake kasi eto na, mag-lunch na tayo, sabi niya. O kailangan ko na yon, kailangan mo na yon. So, ikaw din hinahanap na din po natin ito. Isa din mga ka-aksyon doon sa cravings po natin doon sa matatamis ay dahil marami daw salt content tayong nakonsumo. So, kung mahilig ka din sa maalat, na pagkain, sunod na dyan maghahanap ka din ng matatamis na pagkain. So, nagki-crave ka din ng matamis na pagkain. So, parang na-observe din natin yan. Na pag nakain tayo ng maalat na pagkain, mamaya masyadong maalat. Tapos mamaya maghanap ka ng sweet na. Dahil ayon daw po sa pag-aaral mga ka-aksyon, mas maalat ang kinain, mas malaki yung ating sweet cravings. Kapag kumain ka ng binagoongan, Action Conrad, ayun, susunod, hanapin ng katawan mo, kakain ka ng matamis. Oo, para balance daw. Ayan na, isa din yan, di ba? Isa din yan siguro. Hindi ko alam kung tama na sabihin din po natin. Para maging balance. Sabi kasi sobrang maalat yung kinain ko kanina. So, kailangan ko ng pang balance dyan. Kailangan tayong kumain ng matamis. Yung iba, paano doon sa maasim na kinain? O anong pambalanse mo sa maasim na pagkain, Action Conrad? Action Conrad, anong pambalanse mo doon sa maasim na pagkain? Mabait? Parang yung lang yan. Ano ba to yung pag kumakain tayo ng yung isda na merong suka? Pangat? Sabi nila pambalance nun, dapat meron siyang medyo mapait. Kaya nga yung iba nilalagyan din nila ng ampalaya. Action VP, yan yung isa sa mga recipe niya. Diba? Sabi dito, isa pang halimbawa yung potato chips, ayan, o fast food. Kumain kayo sa may fast food chains bilang merienda, malaki daw ang possibility na susundan mo ito ng matamis na pagkain dahil sa pananakam natin. Ayan, nag-order ka ng kung anong nag-order ka doon sa fast food chain, tapos may kasama siyang ice cream. Diba? Hindi nawala yon. Kaya i-observe din po ninyo sa lahat ng mga fast food chain, ayan, laging merong mga kapares na sweet doon. Ikaw, saan ka nag-crave? Pambalanse sa maasim, kanin. Kala ko sa maalat. Di ba sa maalat? Sa matamis. O sige, iba yung pambalanse mo. So, doble yung calories mo. Di ba? Si Joyce Claire. Yan, yun doon ang pambalanse niya. Ako sa akin, sa may pag sa may maalat. Maxyung morning, Engineer Rosario Montimayor Pasyon. Salamat po sa inyong panonood. Dito po sa programang Kia Kababaihan in Action. Eto ba, sabi dito, sabi dito, kapag kumakain tayo ng mga, kasama sa fast food chain, nandyan, at sinasamahan na po natin ng matamis. Hindi man kayo kumuha ng Sunday, yung yung ininim nyo namang soft drinks ninyo, di ba? May matamis din siya, di ba? May Coke float kayo dyan. O kaya naman, may halo-halo tayo. Diba? Yun yung ginagawa po natin madalas. Ay, parang kahapon lang. Kami ni Ma'am Dea, di ba? May pahalo-halo si Ma'am Dea. Oo naman. O yan, mga ka-aksyon, bungad pa lamang yan ito ating pinag-uusapan. Ang iba pa ay babalikan po natin pagkalipas ng ilang paalaala. Kia Kababaihan in Action. Manila
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Nagpapatuloy na po tayo sa ating programa Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo pa rin po ako, Action Dav Tibakay, sa Technical Department, Action Conrad Alvarez. Yung mga late tuners, pinag-usapan po natin yung sweet cravings po natin, mga ka-action. Ano ba yung nagdudulot nito? At para mawala yung pag-umay po natin, pagka-umay po natin, yan, ilan sa bibigay po nating tips po sa inyo. Pero bago yan, ito muna, isa pang balita, mga ka-action, nagsimula ng fund campaign ang United Nations para makapag-raise o makabuo ng $6.5 million na pang-ayuda sa mga hinagupit ng bagyong Odette. Ayon sa in-country coordinator, aayudahan ng nasabing pondo ang nasa 530,000 individuals na lubos na nasalanta ng bagyo na nangangailangan ng pagkain, tubig at iba pang materyales. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Binabati din syempre po natin yung mga listeners and viewers po natin. Merry Christmas po sa inyong lahat. At salamat sa pag-atabay po sa amin. Ma'am Arsenia Maynigo, hello po sa inyo. Maksyong morning and Merry Christmas. Ganon din si Sir Malon Mar Austria. Hello po sa inyo. Engineer Rosario Montimayor Pasyon. Sir Ben Gab Hovelianos, good day po sa inyo and Merry Christmas too. Iyan. Action VP, ayan, Merry Christmas. At sa iba pa pong listeners and viewers po natin dito sa ating programa. Yan, ito na ang dagdagan na lang po natin, mga ka-aksyon. Yung iniwan po natin kanina, sabi natin pag marami tayong salt intake, katumbas po niyan, mas maraming ulit na sugar intake. Hindi po sila naghihiwalay. Para maiwasan daw po natin yung cravings po nito, kumain lamang ng maliit lang na portion pero kahit na medyo frequent siya sa loob ng isang araw. Sa ganito daw na paraan, masusolusyonan po natin yung unang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng sugar cravings at yung hindi po natin pagkabusog. Piliin na kainin yung mga healthy foods.
Kesa yung mga yung mga instant products, fast food, mga pagkain maraming artificial flavors at mga ingredients. At bumuo ng healthier eating habits. Unti-unti po nating itigil itong unhealthy na mga gawain at tuwing nananakam sa matamis, mga ka-aksyon, pumili tayo ng mas healthier substitute para maputol ang nakasanayang gawin po natin. I-prioritize po natin yung mga pagkain na natural flavors po siya. At kung gustong kumain ng maalat, iwasan ng artificial flavoring. Taliwas ito sa halimbawa na kung natural cheese ang kinain dahil natural ang flavor nito, manakam man sa matamis ay natural din ang flavor na hahanapin ng katawan po natin. At isa din sa pinakasigurado para mapigilan ng pananakam, salip daw na pilitin natin yung sarili natin na wag punan yung ating cravings, mas mainam. Napunan po natin ito. Wag po natin pipigil yung cravings po natin. Pero, ayan yung alternate po niya, o yung pwedeng i-substitute po natin doon sa matamis ang ating kakainin. Kung ano yung mga yan, meron tayong top 5. Unang-una, syempre, yung prutas. Bukod sa masasatisfy po nito yung cravings po natin sa matamis dahil meron siyang natural sugar. Diba, mga ka-aksyon? Merong natural sugar itong prutas. At syempre, meron din siyang iba't ibang vitamins at nutrients, antioxidants sa katawan. So, dapat ito yung hindi po mawawala doon sa mesa po natin. So, kung ano man yung ihanda po natin mamaya at sa pagsalubong po ng bagong taon, dapat nandyan yung prutas. Yung hindi na nilalagyan ng kung ano-anong pampatamis, mga ka-aksyon. Kasi prutas nga, fruit salad naman, di ba? Yun yung nakagawian na natin kasi Yan, meron ding yogurt. Pwedeng itambal ito sa prutas dahil high protein snack ito na nakakatulong na mag-supply ng sapat na dami ng protina sa ating katawan para matigil po yung pananakam o cravings po natin sa mga matatamis na pagkain. Pwede din ang kamote, mga ka-aksyon. Ito yung sagot sa kakulangan ng calories na sinusubukan po nating buuin sa pamamagitan ng pagkain ng mga matatamis. At syempre, bukod dun sa mataas yung kanyang carbohydrate intake, mayroon tong fiber, meron siyang vitamin C at A, potassium, na nakakadagdag din. Nagko-contribute siya para mabusog po tayo sa ating mga kinain at mapigilan yung pananakam po natin sa mga matatamis. Ang itlog, hindi man ito matamis kung lalasahan dahil sagana ito sa protein, madali nitong mabusog ang ating tiyan. Kaya kapag parte na ito ng agahan po natin, maiiwasan yung pananakam sa matatamis na pagkain. And lastly, ang gulay. Hindi masyadong mapupunan ng pagkain ng gulay ang nararanasang sugar cravings. Malaki naman ang suporta nito sa pagkabusog natin sa loob ng isang araw. At kung may sapat daw tayong servings ng gulay, mga ka-aksyon, sa bawat meal po natin, mapapababa nito ang pananakam natin ng matatamis dahil sa nararamdaman po nating kabusugan. So yan, mga ka-aksyon, yung may papayo po natin sa inyo para maiwasan po natin yung pag-crave po natin, paghahanap po natin ng matatamis na mga pagkain. So take note, isama nyo po yan doon sa mga ihahanda po ninyo mamayang Noche Buena. And again, mga ka-aksyon, Merry Christmas po sa inyong lahat. Lala po akong sapat na oras, kaya ako naman po ay pansamantala pong magpapaalam po sa inyo. Mamalengke na rin. Makikisiksikan na rin, mga ka-action. Yung dalawa na malengke na yung mga yan. Si Action Conrad, mamaya din yan. Oo, mamaya din yan. Mamamalengke din mamaya. Huwag kayong sisenyas din. Huwag kayong sisenyas na naman sa akin, ha? Ayan, mga ka-aksyon. Ako po papaalam po, mag-ingat po kayo lagi. Nandyan yung mga gatherings. Ingat lang din po kayo, mga ka-aksyon. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department Action Conrad Alvarez, po inyong nakasama, Action Dove Tibakay. Nag-iwan po sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Susunod ang programang Hataw ni na Action Jerry James Pasiliao at Action Joyce Claire Di Guzman na, teka, nakikipag hide and seek sila sa akin.
Ayan mga ka-action, sila yung mga kasama po natin dito sa programang, susunod na programa Action Radyo Hataw. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng